Uy, si Crush! Nandiyan si Crush! Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape. Lahat ng gusto ko ay hindi ko gusto. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Ano, kanina mo pa kinakausap yung customer mo. Tapusin mo na yung tawag. Eh, buti nga yung customer ko. May oras kausapin ako. Siya, wala. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Sana, jumbo hotdog na lang ako. Para kaya ko nito. Kaya ko nang kalimutan. May iba ka ng gusto. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil Uy, si Crush! Nandiyan si Crush! Hi, Crush! Ba't you crush my heart? Crush my heart? di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang Ba't nandito ka pa? Umaasa ko bang may susunod pang hugot? Huwag na! Huwag ka nang umasa. Hindi ka niya mahal. Bye!